mga magulang ko na naniwala lang sa akin at hindi bumitaw. Marami mang mga pasanin sa pagmamahal nyo na kahit kailan hindi nagbago. Salamat, kayo ang inspirasyon kung bakit nagsikap lalo. Noong pinanganak po si James, nasa trabaho ko noon. Mga ilang buwan yon, tumawag ako, sabi ng nanay, parang hindi nakakita yung anak mo. Dahil pag araw kinakausap nila, sa iba nakatingin at tumatawa lang. Tapos pinatingnan nga raw, may congenital cataract, hindi nakakita. Noong po una, masakit po sa pakiramdam, pero magkaroon po ng anak na PWD or visual impaired na katulad ni James, hindi po madali. Yun ang sinabi ko sa kanya na habang nabubuhay ako, ako ang mata mo. Kaya sabi ko nga, hindi ako takot mamatay. Takot ako yung iiwanan kita. Sabi nga, pwede isang mata ko, iyan ko sa'yo. Talagang hindi kami tumigil sa paggawa ng paraan kung paano po siya, kung paano po makakita. Bagamat alam ko na hindi madaling magwagi, tuloy pa rin ang buhay kahit na mayroong panghapde. Dahil saksi ako sa mga hirap niyong nararanasan, kaya gusto kong makabawi para hindi naman masayang ang pagtitiis kasama ng buong pamilya natin. Sa unang tingin kay James ay di agad mapapansin na may kulang sa kanya. Malalaman lang na may kakaiba kapag kumilos na siya sa tulong ng pandinig at pandama at lumakad ng may gabay. Bagong panganak pa lang po siya, may katarak na po yung dalawang mata niya. Kasi nung dati, napansin lang po namin siya, hindi po siya nagre-react pagka inaano namin yung mata niya. Pagka tinatapatan po namin ng yung toy, pinapakinggan lang niya. Pero yung mata niya, hindi siya gumagalaw. Hindi siya sumusunod. Nung sinabi nga na pa-operahan daw, sabi ko, sige, hindi ako uuwi. Gandi nakakita yung anak ko. Yung mga lahat nung naipon ko, talagang pinapadala ko sa kanila. Minsan niya, pagka hindi ka pa nasusweldo, sabi siya, sir, kailangan ko pera dahil operahan yung anak ko nga. Nung na-opera na nga po siya, tuwan-tuwa na ako dahil nakakita na nga yung anak ko. Nung simula po ng bata ako, nakasalamin na po ako nun eh. Tapos yung grado po ng salamin ko nun dati, 1,200. 1,200. Unti-unti po siyang bumababa po yung grado ko ng 500. Tapos yung bago po ako matamaan ng bola sa basketball nun, pinakanaalala ko pong grado ko nun 250. Sa kanyang murang gulang ay kinakitaan na siya ng positibong karakter ng kanyang mga magulang. Si James po, parang pangkaraniwang bata na masayahin. Makulit din. Normal naman sa bata ganun. Malambing. Basta masaya po siyang kausap pagka mas may edad sa kanya yung kausap niya. Masayahing bata po siya talaga. Madaldal. Pagkakasama mo po siya, hindi ka maiinip sa araw-araw mo siyang kasama. Pala kaibigan nga yan eh. Dahil kahit sa school naman, nakita ko kasama yung mga barkada niya. Kahit ando na ako, tinitingnan ko lang, inobserbahan ko, kakasundo. Bunso si James sa 6 na magkakapatid at nag-iisang lalaki. Sa musmos na kaisipan ay meron din siyang nabuong mga pangarap sa buhay. Dati po nung pinakanaalala ko po nung bata po, dahil nakikita ko po kay Lolo, gusto ko rin po magkaroon ng business. May sari-sari store po kasi sila Lolo dati. Tapos parang gusto ko rin pong maging businessman dati. Isang masayang alaala sa kanyang buhay na minsan niyang nakita ang totoong kulay ng mundo, maging ang masayang mukha ng kanyang ina at ama. Ngunit dahil sa isang aksidente ay napinsala ang kanyang paningin. Nung elementary po ako,
nakasalamin pa po ako nun, elementary. Tapos nung high school po ako, doon po, ayun po yung may mga ginagamit na po ako magnifying, mga bandang grade 8, grade 9 po ako nun. Ayun po yung pinaka natatandaan ko nun na hirap na po talaga ako lalo na sa blackboard. Hindi ko na po masyadong makita yung mga nakasulat sa blackboard. Kaya lagi pa ako nasa harapan nun o kaya inihiram ko po yung mga kopya ng kaklase ko nun para gawing notes. Nung nakakakita nga po yan, dahil talagang iniingatan rin namin ano niya, kahit sa school niya rin sa Balara, pag nakita ng humawak ng bola yan, pinabawal na ng principal yan, baka raw maano yung mata. Nai-transfer ko rito sa school dito sa Antipolo, hindi na naglalaro talaga ng basketball. Kahit na siguro hindi naman alam ng mga teacher history ni James, kaya pinabayaan. Pag raw, napasahan ng kalaro ng bola, mismo sa mata tumama. Kaya doon nag-umpisa yung retina detachment, sinatanggal na laglag daw yung mata. Nung natamaan po ako ng bola sa right eye ko po, doon na po nag-umpisa yung paglabo po talaga. Hanggang sa naging low vision po ako. Tumabo na yung mata niya ron eh. Kaya ang ginawa may nagsuggest na doktor, lagyan daw ng bulb para makakita ng malinaw. Pero continuous pa rin yung patak na. May maraming pinapatak sa mata niya. Mabigat na pasanin sa pamilya ang magkaroon ng anak na may kapansanan, lalo't hindi biro ang mga gastusin. Hanggang dumating muli ang isa pang pagsubok sa kanila. Narinig ko umuubo. Halika, pahilot kita. Dinala ko sa mga hilot dito sa makakilala ko riyan. Noong pag-uwi namin, may naglalaro mga bata rito sa may balon. Umuwi kami, hapon na. Nakaangkasakit sa motor yan eh. Doon makita ko yung net, andun pala. Mabilis-bilis yung takbo ko eh. Nakayuko ako. Ang nangyari si James na sa mata. Nung gabi na yon, sumasakit daw yung mata niya. Nung dinala namin sa ospital na, parang infection na raw po. Siguro po para sa akin, aware naman na po ako na posibleng mangyari yung mawalan po talaga ako ng sight. Parang binigyan po kasi ako dati ng duration sa mata ko. May tanning na pong inano po yung doktor ko dati na dahil sa glaucoma po sa left eye ko. Parang 5 years or 10 years, parang ngayon po yung naalala ko eh. Hindi po kami tumigil. Ginawa po namin lahat. Parit-parito po kami sa ospital. Minsan inaabot po kami ng 2 weeks. Meron pong time na sa loob ng isang buwan 2 beses po siyang inooperahan. Senaryo yan na Nag-usap kami rito, ito yung kwarto niya dati. Hindi ko makakalimutan yung sabi niya na, "Tatay, mabubulag na ba ako?" Yan ang hindi ko makalimutan yun eh. Pero ando na, baka sabi ko hindi pa, baka gagawin natin ang paraan. Kaya wala na po talaga. Sabi ko sa kanya, "Nak, ikaw magdesisyon, hindi ako. Kung sana, kung kahit malabo sana, nakakita ka pa rin kahit malabo." Ang po na James, sabi niya, makipagsapalaran siya. Kaysa raw di makipagsapalaran, paano ka kung di ka na makakita? Sabi niya, mas maganda na tayo kayo nakapagsapalaran. Matapang po si James eh. Mahirap mang tanggapin ang katotohanan, sumapit na ang araw na tuluyan ang naglaho ang kulay at liwanag na dati niyang nakikita. Ngunit may bagong pananaw si James sa panibagong yugto ng kanyang buhay. Pero ngayon po kasi napaaga lang, kaya siguro medyo handa naman na po ako nun. Ang kinaibahan lang po ngayon, siguro mas madali sana kung kahit pa paano may nakikita ako. Pero ngayon naman po, kaya ko naman po kahit ganito na po yung nangyari. Napakarami nga. Ano pa ang pinagdaan ng hirap? Yung sabi nga, pwede lang kapalit kami na So, hindi nga pala pwede. Kahit sa anak ko, doktora, baka pwedeng ganon yung sa mata ko.
Eh, sabi nga, hindi raw, hindi raw po pwede. Paano ka na? Kaya ko yan, tay, sabi niya. Bakit laging positibo ang pananaw ni James? Paano ba siya pinalaki ng kanyang mga magulang? Natatandaan ko pong sinasabi sa akin nila nanay, lumaki kang may takot sa Diyos. Kung ano man po yung mga problemang pinagdadaanan namin, manalangin lang po tayo sa Ama. Sabi ko nga po, andyan naman po yung Ama para sa akin. Ayun po yung lagi kong kasama eh. Hindi naman po ako pinabayaan ng Ama, kaya ganun din po kalakas yung loob ko. Nung bata pa, talagang masigla po eh. Kahit may sakit yung sumasamba eh. Naging munting kagawad po doon sa pagsamba ng kabataan. Sa pagsamba po ng kabataan dito sa ano namin, yung dako po namin doon, yung ate niya, yung isang ate niya, ano po eh, pangulo ng pagsamba ng kabataan. Yung isa naman, kalihim po. Kaya pag sumasamba yung dalawang kapatid niya, kasama na po siya. Kaya pagka siya na nga nagsasabi sa akin na, tay, sasamba ako, ganon. Minsan siya na rin nanggigising. Makasigla pong bata sa pagsamba yan. Nung tuwing araw po ng pagsamba, minsan nagugulat na nga lang ako. Nakakaano na yung mga damit niya. Paano ka ako na yan? Paano mo nakita yung susuot mo na yan? Kinakapa niya raw. Ba't ka ako na may kulay? Minsan may niya, tay, anong kulay ito? Ngayong malaki na po ako tuwing may mga pinagdadaanan man po ako o may problema man po ako, lagi po ako nananalangin. Mahirap mang tanggapin ang katotohanang naglaho na ang kanyang paningin at madalas na hinahanap pa rin ang kulay at liwanag ng dating nakikita. Ang naging kaaliwan ni James ay ang paglikha ng awit at paunlarin ang talento niya sa rap music. Di rin madaling maging pinakabiyasa pagdating sa gantong larangan. Sa paggawa ng pelikula ngayon, ang daming mga kalaban. Nung high school po ako, mga bandang grade 7, grade 8, doon na po ako nag-umpisang magsulat-sulat ng kanta. Pwede mong sabihin sa akin kahit na ano pa ang laman ng damdamin mo kung mabigat sa'yo. Para nang sa ganun, gumaan ang pakiramdam mo. Una po, tula po muna nun eh. Hanggang sa naging kanta na po yung mga sinusulat ko. Tapos, yun, sinasabihan ko na po ng beat. Sabi ko nga sa kanya eh, pag yung music na yan, mag-rap ka lang. Ganun po kami, support sa kanya. Hindi po kami ang namimili sa mga gusto nila. Nung ko yung kanyang pagrarap-rap niya na yan, nung mga grade 7 po siguro, grade 7, kasama niya yung eskwela niya isa. Yan, nakita ko, nakagre-record sila, kahit sa bahay ng kaeskwela niya. Doon siya nag-umpisa. Marami na rin naglalike na na sa YouTube yung mga rap niya eh. Dahil mga kamag-anak, mga kaibigan, mga gagandahan naman. May isa pang hamon na hinarap ang kanyang pamilya kung paano maipagpapatuloy ni James ang pag-aaral. Gayunpaman, maging ang paghanap ng paaralan ay isang pakikipagsapalaran. Sa akin po, nung papasok po ako ng senior high school, parang 3 school po dito sa malapit sa amin. Nire-refer na lang po kami sa School for the Blind, ganun. Hindi pa po nila kayang mag-handle ng mga visually impaired nun. Talagang napakalungkot namin kaming mag-asawa at si James. Kumakain kami, paano kaya ako yung anak mo? Inano ko kaya baka dadalhin namin sa sa School for the Blind. Naisip po ng pamilya namin na subukan po namin sa New Era University dahil ayan, kapatid nga po kami at saka baka matulungan din po kami ng pamamahalanan. Kaya sinubukan po namin magbaka sakali. Hanggang sa yun po, nakilala po namin si Caradel Macaya po nun. Noong time na pong yun ay nagtanong po sila dito sa ating special education program kung tayo po ay tumatanggap ng mga estudyanteng blind. Noong mga pagkakataon pong yun ay wala pa po tayong mga estudyanteng blind dito sa ating school. Kaya ang unang hakbang po na ginawa po muna namin ay sumangguni muna po kami sa atin pong Special Education Director sa kapatid na Ed Lumbaw at gumawa po kami ng sulat sa atin pong presidente noon. Pagkatapos po noon ay sumulat po sa pamamahala na kung maaari po yung mapahintulutan ng kapatid na James na makapag-aral dito po sa ating pamantasan.
May dumating na magandang balita. Isang balita na babago sa madilim na mundo ni James at magbibigay kulay at katuparan sa kanyang mga pangarap. Natanggap po namin ng pasya na pinahintulutan po ang kapatid na James na makapag-aral. Kinakailangan po na masubaybayan ng Special Education Department na dapat na maibigay din po ang kanyang pangangailangan bilang isang mag-aaral dito sa ating pamantasan. Pakalaking pasalamat nga po namin sa New Era University dahil sa dami ng school na pinuntahan namin. Sa normal school pa rin napasok si Ira. Nung tinanggap nga po rin sa New Era University, yun, natuwa na yung pamilya namin, kaya papasalamat kami talaga. Papasalamat kami kay Kapatid na Eduardo Manalo, tagapamahalang Pangkalahatan. Nagkaroon kami ng pag-asa talaga na makapag-aaral yung anak namin sa normal school kahit ganyan ang kalagayan niya. Sa panibagong yugto ng kanyang buhay ay nadama ni James ang pagkalinga ng paaralan. Hindi man niya nakikita ang mga taong nakapaligid sa kanya, ay ramdam niya ang kanilang respeto at pagtulong sa kanya. Una po, nung nalaman po silang magiging kaklaseng blind, una, hindi pa po nila alam kung paano pakisamahan. Parang wala pa po silang idea kung paano ako tutulungan. Dahil ako po yung pinaka nangangailangan ng tulong. Sinabi ko lang po kung paano nila ako tutulungan. Kunyari, pupunta po ako sa CR. Parang magpapa-guide na lang po ako sa isang klase ko doon. May mga lesson po kami na kailangan ko pong kuhain yung mga notes, ganyan. Yun po, hinihiram ko po yung notes, tapos pinipicturean ko na lang po. Tapos may mga application naman po akong binabasa po yung mga nasa picture ko po nun. Kung aalamin ang paraan ng pag-aaral para sa isang visually impaired na katulad ni James, ay ito ang kanyang paliwanag. Yung paggamit ko na po ng screen reader, software po siya or application din po sa phone na kapag tinapatan ko po ng daliri ko, nagsasalita po kung ano man po yung binabasa po sa cellphone ko. Kaya ko naman pong makapag-communicate ngayon lalo na sa panahon natin ngayon dahil digital age po tayo ngayon. Sa New Era naman po, doon ko na po nagamit yung phone ko nun. Pero pag may exam po, doon po ako sa SPED office. Si Cara Del Macaya po yung tumutulong sa akin. Siya po yung nag-a-assist sa akin nun. Siya po yung nagbabasa ng mga test paper ko nun. Malaki ang naging ambag ng New Era University upang lalong mahasa ang kaloob na talento kay James. Para sa akin po, yung pinaka naitulong po ng New Era University, makilala po nila ako dahil kaya ko pong gumawa po ng kanta. Lalo na po sa college po namin, sa College of Communication. Nagkaroon po ako ng pagkakataon para mas ma-showcase ko pa po yung talent ko. Dahil sa communication po, normal po dyan yung mga production, kunyari theater, more on arts po. Kaya mas na-express ko po yung creativity ko dun sa way na yun. Sa ilang taong pagsusunog ng kilay, nagbunga rin lahat sa wakas ng pinagtibay. Mga pakikisamang tinanim ko ngayon ay inaani. Salamat sa mga nakatulong pati sa naging kaklase. Sa aking guro na nagsilbing pangalawang magulang. Salamat sa mga tulong di na makakalimutan. Isa kayo sa mga dahilan kung bakit patuloy ko pa rin ginagalingan. Tulong nila at pagtitiwala sa akin. Pinilit kong tapusin talaga yung pag-aaral ko kahit hindi madali siya para sa kalagayan ko. Salamat sa Ama. Para sa akin, naging sandalan ko kapag nanghihina ako. Para po sa New Era University yan, laking pasasalamat ko po dahil binigyan niyo po ng pagkakataon yung kagaya kong makapagtapos pa ng pag-aaral at patunayan na hindi lang porket blind ka, nasa bahay ka lang. Dahil sa kanila, yun, nabigyan ng liwanag pa yung ganitong kalagayan na kaya din namin at walang imposible basta
determinado ka. Napakasaya po. Hindi namin akalain makapagtatapos. Napakahalaga po sa aming pamilya yan dahil yan ang pinangarap namin, lalong-lalo na ako na makapagtapos ng pag-aaral si James kahit ganyan ang kalagayan niya. Napakaligaya po namin. Ang nakikita ko po sa kanya kasi determinado po, may pangarap. Malaki po ang paniwala. Sa tulong po at gabay ng Ama, naniniwala po kami na may darating po sa kanya magandang kinabukasan. Sa wakas, sa ilang taong pag-aaral ko, sinong mag-aakala na matatapos ko rin yung pati college, hindi rin po madali. Masasabi ko po ngayon yung may pagmamalaki kong nakapagtapos po ako sa tulong na rin po ng Ama. Basta sa mga magulang ko. Alam nyo na yun, Nay. Alam nyo na yun, Tay. Salamat sa inyo. Salamat sa pagmamahal. Batid ni kapatid na James na ang pagtatapos sa kolehiyo ay simula rin ng panibagong yugto ng kanyang buhay. At mayroon pa siyang panibagong landas na tatahakin. At ito ang kanyang panawagan. Yan. Sa mga kapwa ko visually impaired, galingan nyo lang, tuloy-tuloy nyo lang yan. Kahit alam naman natin na hindi madali yung sitwasyon nyo, pero hanggat kaya nyo, patunayan nyo yung sarili nyo kasi bandang uli, para sa inyo din yan, para sa atin din yan. Since ako po, may kahit pa paano, may natapos naman po ako. Sana yung mga kumpanya o yung mga nakakakita sa mga may potential naman talaga na blind, sana kahit pa paano, bigyan din nila ng pagkakataon. Yung iba po dyan, matatalino na, lalo na po sa technology. Pagdating sa computer, phone, since may mga industry naman na kahit pa paano pwedeng ma-cater yung mga blind. Sana bigyan po nila ng pagkakataon na magkaroon po ng trabaho. Sa ngayon hindi ko rin alam kung saan punta, dahil dami ng mapanghusga. Kahit naman nakatapos ka, pag ganito ang kalagayan mo ay para bang ang labo pa matanggap sa kumpanya, kasi nga may kulang ka. Habang ini-interview si kapatid na James, ay isang tawag ang kanyang natanggap. May tumatawag. Oh. I am college graduate, Bachelor of Arts in Communication to be exact, in New Era University. I'm from Antipolo City. Yes. My email is officialjamesira.bautista@gmail.com. Alright. No problem, ma'am. Thank you. Natay, sa ano, trabaho? Hindi pa? Sa ano po, call center. Kapansin-pansin na karaniwang hanapbuhay ng mga visually impaired ang mapunta sa massage industry. Isa itong kahangahangang hakbang sa pagnanais nila na kumita, maging kapaki-pakinabang at hindi maging pabigat sa kanilang mga mahal sa buhay. Kasi po pag sinabing visually impaired or blind, ayun na po yung kadikit nila. Nasa massage industry ka. Para sa akin po, wala naman pong masama dun. Ang preference ko po kasi gusto ko pa pong mas patunayan yung sarili ko na mas gusto ko pong makilala sa kung ano pinakagustong ginagawa. Pero syempre po, laking pasasalamat din po namin, lalo na sa mga blind. Mga clinic po dito na nagmamasahe po, nabibigyan po sila ng pagkakataon para mas kumita po ng pera o kahit pa paano matulungan po sila sa pang-araw-araw nilang pamumuhay. Sa taglay niyang determinasyon at tiwala sa sarili, ngayon pa lamang ay masasabi ng may maliwanag na kapalarang naghihintay kay kapatid na James. May nais iparating si kapatid na Pascual kay James, isang mensahe ng mapagmahal na ama para sa kanyang anak. Bunso, ang sinasabi ko lagi sa iyo, habang nabubuhay ako, sa ganyang kalagayan mo, ako ang magsisilbing mata mo. Dahil
Yung iba yung pagmamahal ng magulang sa anak talaga. Nagbahagi ng ilang payo ang mga magulang ni kapatid na James para sa mga may mahal sa buhay na visually impaired. Huwag kayong magsawa na tulungan yung anak niyo para ma-guide sila maayos. Na ibigay sa kanila yung pangangailangan pa rin ng mga batang ganyan. Huwag nilang pagsawaan. Dahil sila rin naman sa sarili nila, gumagawa sila ng paraan kung paano sila mabuhay sa ganyang kalagayan. Suportahan niyo po yung mga anak niyo. Ipakita niyo po yung pagtitiwala sa kanila na kahit ganun sila, huwag niyo ituring na may kapansanan. Ituring niyo po siya na normal lang, na kaya niya. Sa atin po nagsisikuhan ng lakas yung mga katulad nila. Pag din po nagpakita tayo ng kahinaan, pinakita sa kanila na nanghihina din tayo, manghihina din po sila. Ang sambahayan ni kapatid na James ay nagpaabot ng mensahe sa tagapamahalang pangkalahatan sa kapatid na Eduardo V. Manalo. Tumatanaw po ako ng utang na loob sa pamamahala at laking pasasalamat na rin po ng malaki sa kanila dahil mga aral na ibinabahagi po nila sa amin. Para po sa akin, napakahalaga ng salita ng Diyos dahil hindi ko man po makita yung dinadaanan ko ngayon, literal. Yung mga salita po ng Diyos ang nagsisilbing liwanag po sa buhay ko. Sa tagapamahalang pangkalahatan natin si kapatid na Eduardo V. Manalo, maraming salamat po. Kasi pinayagan po niya na kahit sa ganong kalagayan na first time po nilang tumanggap ng katulad ni James, hindi po sila nag-atubili na tanggapin yung anak namin. Sa kapatid na Eduardo Manalo, tagapamahalang pangkalahatan, maraming salamat po sa napakalaking biyaya na masasabi ang natinanggap nila si James Ira sa New Era University na makapagtapos ng pag-aaral sa New Era. Maraming salamat po. Hindi po na makakalimutan ng nagawa niyong tulong sa aming pamilya. Isang sambahayang sinubok ng kapalaran na sa panahong kausap nila ang Diyos sa bawat panalangin, hinihiling na sana'y makita at matupad pa rin ang pangarap ng anak kahit walang paningin. Naroon pa rin ang pagtitiwala sa banal na magagawa ng Diyos sa kanilang buhay. Ito ang kanilang pangako at paninindigan. Pangako po namin sa Diyos po ng aming sambahayan na habang kami nabubuhay, Iglesia ni Cristo po kami hanggang kami ay mamatay. Kung may dumating pa po siguro na pagsubok, kayang-kaya na namin dahil meron kaming Diyos na sinasandalan eh. Kahit naman sa mga problema naming sambahayan, sa Diyos talaga kami kumukuha ng lakas. Yaman talaga namin yung pagiging Iglesia ni Cristo. Ang pinapanalangin po namin kadalasan yung sa buhay po, yung maging masunurin, huwag makabitiw sa pagdadala ng tungkulin, o isa man sa aming pamilya, wala pong maiwan sa daan ng paglalakbay. Hindi naman po magbibigay ang Ama ng pagsubok kung alam na hindi natin kakayanin. Kung may dumating pa pong malalaking hamon sa buhay ko, yung pinaka gagawin ko, manalangin po sa Ama at saka balikan po kung ano yung mga dahilan ko kung bakit sinimulan ko po yung mga gusto kong gawin sa buhay. Kasi marami pa po akong gustong taparin, kaya kung ano man po yung mga pagsubok na darating sa akin, kakayanin ko pong lampasan lahat yun gamit yung pananampalataya ko rin po sa Ama na hindi niya po ako pababayaan. Lahat po ng pagsubok na darating sa akin, kakayanin ko po.